Hello mga ka-wiggle, welcome back po ulit sa channel natin. As in, si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukhang po tayo ng buffalo bone marrow. So ayan, maraming sili, makapagkasarap po niyan. Tapos meron po tayong baked lechon. Tapos marami pong kanin, antipating sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Hugasan po tayo ng kamay, bukbang na po tayo. Pisa natin sa baked lechon. Kain po. Sarap. Sarap ng timpla. Natin sa kanin. Sobrang lasa po, sarap. Kaya natin bone marrow.
Bagay po itong bone marrow, mabilis pong kumain kasi po madali po siyang magtsebo. Ang sarap. Ano po natin sa kanin. Sesebo na po yung iba. Sarap ng pagkaluto niya, malambot. Sarap. Dumidikit-dikit po sa ngipin.
Ay, excuse me po. Lambot. Hiwalay na po. Hiwalay ang laman sa balat. Para siyang lechon po na ano, yung makapalang balat. Sarap kagatin. Excuse me po. Maksak na naman. Pasensya na po. Halo na po natin yan. Madali po kasi ako kasi magsisebo. The best. Last bite na po tayo.